Hello mga Yiniens! This is BTV. Please don't forget to subscribe your channel. Click the notification button para sa video na upload ko. Mayans, dito kami ngayon sa Mayans. Ito yung part 2 ng ng nabotas namin na pagpunta yung ito yung Ano daw? by Effect D Concept. Okay Mayans, tingnan natin mga Mayans yung kurtina na kinabit ng mga staff ng ni Boss Dom. Dito na siya, i-welcome din si Bayre kasi dumating na siya. Okay, tara Mayans. Ito pala yung yung sa likod ng Effect D Concept. Ito yung from Iloilo. Yan si Janjan at saka si Uding. Tingin kayo dalo Ayan, yan, from Iloilo. Sino mga taga Iloilo dyan, mga kamag-anak ng mga to, dito sila, hindi sila nawawala. Okay. Ayan. Ito naman si Bayray. I-welcome din si Bayray kasi yan. Yee! Dawating na. Ayan yung ngayon. Unang araw niya ngayon dito sa may Nabotas. Ayan si Boss Doms. Ayan. Yung boss namin. Andyan. Yung siya si Effect D Concept. Mayans, ito yung yung binlag nung nakaraan. Hindi pa tapos yun. Parang sample lang yun. Ito Mayans oh. Ayan. Ito yung gawa ng Effect D Concept. Ayan. Ayan, so, ayan si Uding, saka si Janjan, saka si Bayray, ayan. May blinds yan mga Yiniens, ayan. Kung gusto mo magpagawa mga Yiniens, ayan, message lang kayo sa sa UBTV, sa FB page ko, ayan. Sa taas. Pakita mo sa taas mo yan. Sige. Pasok tayo mo yan sa taas mo yan, Ito. Tara. Ayan, okay mga Yiniens, ito. Ano mga Yiniens, oh. Ito yung parang ito siya, mga Yiniens, ito yung ayan. Ano daw? Yung design niya, oh. Ayan. Tapos, pag mga Yiniens, pwede siyang hilain, pwede siyang ayan, hinihila siya ni Boss Doms, oh. Ayan, sibot ng shoutout kay Boss Doms. Ayan. Ayan mga Yiniens. Ayan. Yan mga Yiniens, oh. Tapos kung anong Yiniens, itong kabila yan. Ayun, kabila mga Yiniens, oh. Ayan. Ayun yan, ito yung ito yung gawa ng Effect D Concept. Ayan, oh. By Effect D Concept. Another one. Ayan. Pati yung pati yung blinds. Ayan, itong itong basta yan, kurtina. Ayan. Yiniens, no? Katapos namin. Salamat sa Panginoon na blessing. Tapos sabi itong Yiniens. Thank you, Lord. Mga Yiniens, sa araw na ito mga Yiniens, salamat sa panonood sa mga Yiniens dito sa may Nabotas sa design ng cortina dito. Ayan, si Migong Doms. Ayan, kasama ko pa rin sa Migong Doms ngayon. Ayan, salamat sa panonood mga Yiniens. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana nasa mabuting kalagayan. And bye-bye mga Yiniens.